Sa pag-alboroto ng Bulkang Taal, pumasok na naman itong bagay na to sa isip ko. Yung mga memes sa social media. Yung mga memes sa social media patungkol sa'yo na nagtatrabaho, samantalang yung iba, estudyante, empleyado, mapagobyerno o pribado, yung mga pasok nila kansilado. Prime, ang lakas maka-flip top. Boss, on the way na ako. Pero yung katawan nakalubog sa baha. Bagyo ka lang, empleyado kami. Ilan lang yan sa mga memes na nakikita ko dati. Ngayon naman, habang ginagawa ko tong video na to, lahat nakaabang sa anunsyo ng gobernador o mayor o kaya sa mga nagtatrabaho nakikibalita sila sa HR nila kung may pasok o wala. Nagkalat ang post sa social media. Umuulan na dito, di pa nagsususpinde. Parang iba naman ang baga ng estudyante sa baga ng empleyado. Puro pera lang mahalaga sa kumpanya. Di man lang naisip ng kalagayan ng empleyado nila. E di wag ka pumasok. Oo, wag ka pumasok. Pwede ka mag-post sa social media hanggat gusto mo. Pwede mo palabasin kung gaano ka walang puso yung kumpanya mo. Pwede mo sabihin pera lang yung mahalaga sa kanila. Pero di ba ganun ka rin? Ganun ka rin. Ano ngayon kung hindi suspendido yung klase ng anak mo? Magulang ka, nag-aabang ka ng suspension. Huwag mo na abangan. Kung sa tingin mo delikado, edi huwag mong papasukin yung anak mo. Kung gaano ka walang puso yung kumpanya mo, di ba ganun ka rin? Empleyado ka, hindi suspendido. Nasa gobyerno ka, hindi suspendido. Nasa pribado, hindi rin suspendido. Kung sa tingin mo mapanganib para sa yung pumasok, umabsent ka. O kaya baka naman puro pera lang din yung mahalaga sa'yo, hindi mo na naisip yung kalagayan ng pamilya mo. Di ba ganun ka rin? O hindi mo na rin naisip yung kaligtasan mo. Baka naman, nag-aabang ka ng suspension para meron kang bayad kahit di ka nagtatrabaho. Para may sweldo ka pa rin kahit nasa bahay ka. Pera lang yung mahalaga sa kanila. Di ba ganun ka rin? Yung mga empleyado, ano rin patwitams din sa social media. Hindi, gusto lang namin ng konting compassion mula sa kumpanya na nakikiramay sila sa nararanasan namin. Paano kung sabihin sa'yo ng anak mo yun? Gusto lang namin tayo ng konting compassion na habang mapanganib sa labas, dinadamayan mo kami dito. Diba? Halos parehas lang kayo ng kumpanya. Kung gusto mo makita yung kumpanya na concern sa'yo, baka ganun din yung anak mo. Baka gusto rin nilang makita yung magulang nila concern sa kalagayan nila. Yung iba, guro ako, team leader ako, manager ako. Yung trabaho ko, ako lang may kayang gumawa. Di pumasok ka. Pero hindi mo na kailangang i-post sa social media kung gaano ginawa mong kagitingan para makapasok ka. Hindi mo na kailangang i-post sa social media kung gaano ka pinabayaan ng kumpanya mo para makahanap ka ng simpatya sa ibang tao sa mga bagay na nararanasan mo ngayon dahil papunta ka sa trabaho. Hindi mo na kailangang i-post. Alam mo bakit? Dahil pinili mong pumasok. At papasok ka hindi dahil sinabi ng kumpanya na may pasok. Pasok ka dahil kailangan mong pumasok. Mapa-responsibilidad man yan o pera ang dahilan. Ang lakas ng ulan ng abo, lakas ng bagyo, grabe yung ashfall, hindi na ako makahinga. Grabe, signal number 4 na yung bagyo. Baka madisgrasya ako, baka magkasakit ako. Sa dami-daming dahilan na yan, mas pinili mong pumasok. Tandaan mo pinili mo yung pumasok. At mas pinili mong pumasok kaysa sa mga dahilan na yun sana yung gagamitin mong dahilan, bakit kailangang isuspinde yung pasok mo? Di pa nagsususpinde. O kaya babalik na naman tayo sa dahilan na kaya mo talaga gustong masuspinde yung pasok ay para kumita ka ng pera nang walang ginagawa. Sumisweldo ka na hindi ka nagtatrabaho. Pera lang yung mahalaga sa kanila. Di ba ganun ka rin? At pag hindi kansilado, isisisi mo sa gobernador, mayor o kung sino pang Poncio Pilato, mapa-HR man yan o kung sino, kung ba't di nila kinansila yung pasok mo. Alam mo bakit? Dahil papasok ka, nanlabag sa kalooban mo. Papasok ka, susuungin mo yung bagyo o yung ashfall samantalang yung mga kasama mo sa bahay nanonood ng TV. Ganito lang yan Para ka rin may invisible na timbangan. Ikaw lang may alam. Para ka lang may invisible na timbangan na ikaw lang yung may alam. Ito yung dahilan mo para pumasok. Ito yung dahilan mo para umabsent. Parehas lang silang dahilan. Ang tanong, ano yung mas matimbang? Kasi yun yung susundin mo Ano yung mas matimbang? Diba? Naalala ko dati, ito true story Naalala ko dati, nag-file ako ng leave, 1 week vacation leave. Pero for formality na lang kasi nakabook na yung flight ko. For formality na lang din siya kasi mapa-approve man siya o decline, absent ako ng araw na yon. Dahilan para umabsent, dahilan para pumasok. Sobrang bigat ng dahilan ko para hindi pumasok. Ito yung dahilan ko para pumasok. Kailangan may trabaho o kikita akong pera. Mas mabigat yung dahilan ko para umabsent. Paano kung wala na akong babalik ang trabaho?
Yun yung consequence ko dahil mas pinili ko to. Pero syempre, kung pagtutuunan mo ng pansin talaga, ito naman yung consequence ko. Wala nang bakasyon. Sayang yung memories, bonding, gala. Di mo na mababalik yung oras. So yun yung dahilan ko kung ba't ako nag-file ng vacation leave. Buti na lang na-approve. So ang punto ko dito is kung mas matimbang sa'yo yung pumasok, pera o responsibility, o kaya mas matimbang sa'yo yung umabsent, pamilya mo, kaligtasan mo, choice mo yan. Bonus na lang talaga yung bonus na lang talaga yung suspended na, tapos kasama mo pa yung pamilya mo. Bonus na lang talaga yon. Kasi nasa sa'yo talaga yun eh. Takot ka ba sa consequence? Kung ba't kailangan mo talagang pumasok? Mas matakot ka sa consequence kung wala ka nang babalik ang pamilya o kaya pati ikaw, hindi ka na makabalik, hindi ka na makauwi. So, huwag kang matakot sa consequence at huwag mo isisi sa kumpanya kung ba't yung kumpanya mo hindi pa nagsususpend ng pasok samantalang iba lahat wala nang pasok. At ang mahiwagang tanong, kailan ka dapat pumasok o umabsent? Wala eh, walang tama o maling dahilan dito eh. Ang meron lang dito, pinapakita ko sa inyo, merong mas mabigat na dahilan. Walang tama, walang mali. May mas mabigat lang talagang dahilan kung ba't kailangan mong pumasok o umabsent. At hindi mo dapat ikagalit o hindi ka dapat ma-frustrate kung ikaw may pasok, yung iba wala. Hindi mo dapat idaan sa social media yung mga frustration mo. Kasi habang ikaw naghihintay ng announcement, yung mga hinihintay mo sa taas na mag-a-announce, ano ginagawa? Tatrabaho.